Ayan, so punta kayo sa Chrome. And then, i-request desktop nyo muna siya. And request desktop site. Ayan, and punta kayo sa YouTube Studio. Ayan. Ayan. And then, punta kayo sa video. Yung videos tab. Ayan. And, piliin nyo yung video nyo na may copyright claim. Copyright claim yan. So, meron ako ditong copyright claim. Tinanggal ko na yung iba actually dyan. Naalis ko na yung iba. Meron ata ako 4. So, naalis ko na yung 3. Ayan. Ayan yung restrictions. May copyright claim, may copyright strike. Ayan, mga age restriction. So, punta tayo dun sa may copyright claim. Ito, meron ako dito isa. Yung sa tala. Yan. So, click nyo lang yan dyan. And click see details. Ayan. So, meron dyan. Ayan. Yung akin is not affected pa naman yung channel impact. Pero ineligible siya sa monetization. So, ayan. Ayan yung song, yung tala sa RG Music siya. Ayan. Ayan. Under Viva Records Corporation. Yan yung copyright owners. Ayun. So, punta lang kayo sa select action. And then, mute song. Ayan. Pwede ding alisin nyo yung song or palitan ng ibang song. So, mute song lang yung ginagawa ko dyan. And then, ayan, may choices dyan. Mute all sounds when song plays or mute song only. So, ang ginagawa ko yung sa taas, yung mute all sound when song plays para mas madali. So, nakalagay dyan, this option is usually faster and more likely to remove the claim. So, mas mabilis mawala yung claim. So, yun yung ginagawa ko. May mute all sounds ko siya. Ayun, then continue nyo lang. And, yun, wait nyo na lang siya kasi ipaprocess pa nila yan. Ayan. So, ayan, ganun lang kadali guys. So, thank you so much for watching. If you like this, don't forget to subscribe.